Di maikakaila na isa itong si Carl James Wonderboy Martin sa mga top prospect ng Pinas sa larong boxing. Kasalukuyang rank number 2 sa WBO at rank number 7 sa IBF sa Super Bantamweight Division. May impresibong kartada pa na undefeated, 24 wins, 0 loss, 19 via knockout. 5 lang sa kanyang mga nakalaban ang di bumagsak sa bakbakan. Sa kanyang unang laban sa labas ng Pinas noong September 6 kontra kay Anthony Jimenez Salas na ginanap sa bansang Mexico ay agad nagpakitang gilas itong ating bida. Muling pinatunayan ni Wonderboy Martin ang kanyang lakas nang pataubin niya ang Meksikano sa sarili nitong baluarte via second round knockout. At ngayong December 11 naman ay muling magkakaroon ng tune-up fight itong si Martin. Gagawin ulit ang laban sa baluarte ng kalaban sa bansang Mexico. At formal na nga itong inanunsyo na ang kanyang makakalaban ay ang Meksikanong si Ruben Tostado Garcia na may record na 27 wins, 14 losses. Marami agad ang nagsasabing lalapain lang daw ito ni Martin sa laban. Sa apelyido pa lang nitong Tostado ay paniguradong matutusta daw ito sa kamao ng ating pambato. Kung magtatagumpay umano si Carl James Martin sa laban ay sureball na daw na malalaking laban na ang kanyang kakaharapin sa susunod na taon. Sa kabuuan ng karyera ni Wonderboy Martin, bagamat undefeated nga ito, ay minsan na din itong bumagsak sa laban at kamuntikan pang ma-upset sa suntukan. Ito ay noong nakalaban niya ang kapwa Pinoy, ang tigasing si Ronnie Baldonado. Bago ang labang Carl James Martin kontra Ruben Tostado Garcia ng Mexico, ay balikan muna natin ang laban na kung saan si Carl James Wonderboy Martin ay nabilangan sa bakbakan. Nangyari ito noong March 12, 2022, 12 rounds na laban para sa pagdepensa ni Martin sa titulong Philippine Super Bantamweight title. Wala na po ng pakpasyang, samantala multicolor naman po yung trunks nitong si Ronnie Baldonado. Si Baldonado so far, Martin think about his offensive attacks, pero as we see, Baldonado pero that's good. It's too early to say kung nakaka-apekto nga itong tinatawag nating hiatus. Clearly is in a must-win situation, lalo nakaka-announce lang that he is now part of an international promotion. mga kaibigan ng Martin. Martin, drop down right there. Nabaw po. That's a good counter right beneath the mahali pa naman pinito on the bottom niya ito. Carl James Martin na bilis na Si Martin napangit dito sa knockdown na yun. the judges. But again, yung pinuto natin. Dictating he's on the gas pedal ito kasi round. And Baldonado flashing his tongue out, taunting ito pong si Carl James Martin. Pero may red mark dun sa dalawang mata ni Carl James Martin. I believe that's right cross na pinitawan kanina. Naka-recover na siya from that. Baldonado yun ang kanyang paboritong ilaban dito sa laban na to as Martin was Started in sa taas kasi honestly ito trying to utilize it in and out ni Anthony. kapatinag dito kay Carl James Martin, although Ang gusto ko makita dito kay Carl James is hindi siya nakatama na from Baldonado is trying to address it, paano niya mapapatigil ito, making offense. nakatama doon seconds of round number 3. That's a tough round to score part. Medyo nagiging rush mga boys niya. Sa round, ito kasi round 4 para ma-execute. Napapatigil siya kapag bumabato. Ito lang hinihintay niya for Carl James Martin. So he does it. Be a tough puzzle para dito kay Carl James Martin. The good thing about
observation na makita ka dito kasi mga Maldonado na parang Isang great shot kay Maldonado. I think ang grazing right to si Carl James Martin. somehow changed the body language Martin after that big shot in this round. And Maldonado able to land a big right kanina po. In, steps in, moving step back. Papalo ka na ng right hand nito kasi Uppercut from and the right hand from Maldonado. Clear itong si Maldonado tumama kay Martin and Martin was able to land an uppercut in that round. I think that's normal na parang yan talaga strong punch niya. Ito mga si Carl James Martin. Martin still looking to land that punch na magpapatras dito kay Maldonado. Pero so far, Dr. Boy is fighting fire and wide. and it looks like Maldonado is running out of steam here. It is pouring him on against Maldonado. He had him trapped on that corner. Ngayon naman sa ropes. Martin, I think he senses blood for the very first time in this fight. There is a left and a right. And Maldonado was lucky to survive. Round, but also mentally, Yes. kailangan na to. Of this round. Round there, nararamdaman niya kahit pa paano na he's leading. Pero still, maangkalan, nakakamato. Hindi na nakakamato, hindi na nakapagpatama rin. Right hands, itong si Nice! And the left hand. That's a nice left hand. Another right. And a right jab. Left hand. Pasok na naman. Kuha na ni Carl James Martin. Yung right jab from Martin. And nagbibitis na yung kanyang mga suntok dito. Sabi nga nila may rason bakit nila ginawa si Ronnie Maldonado kasi and for sure development ng usapan plus Round since round number 8 at ito ang round number 9 na to. Hindi pa naman sa laban. Last 10 seconds pa lang pero babalik na sa corner itong dalawang fighters. normal dyan protect Laban na to. Meanwhile, Carl James Martin still with that same so far ito nga sa rounds 9 and 10 guys is over it eto na. Left to right. Sunod-sunod the ropes. Halos helpless na siya rito. James Martin Kaliwat the kanan. release of punches Nagkakagulo na po. Ang mga James Martin showing no fear wala na yung ito ang mga ginawa ni Maldonado. wala na yung mga release at power dun sa suntok ni Maldonado. At the heart of a champion na pinapakita Ni James Martin. Gusto niya na makakita rito ng malakas na atake from Carl. ito nga si Maldonado is trying to fight back throwing knocks to the body. Carl James Martin trapped along the ropes. He's a bit out of there. That's a bit dangerous position. They're
kanyang matututunan nga niya dito kay Ronnie Maldonado mukhang nakita nito po si Carl James Martinez.